back to my vlogs. Sa ngayon, meron na naman po tayong challenge na gagawin. Pero bago po muna yun, meron po muna akong i-unbox. Ito po ay galing sa Shopee. Deliver, fresh from Shopee pa. Kaka-deliver lang po kanina. Ito po ay yung in-order namin ng kapatid kong si Claire. Yung case po para sa cellphone ko sa Huawei Y6 Pro 2019. At tripod po para kung sakali sa pagbablog. Ayun, umorder po kami. Ito po sila. And bubuksan po natin. Titingnan po natin kung maganda po siya o anong reaction po natin para dito. Wait lang. So, first ko palang bubuksan ito na. Ayan o. Hindi pa talaga siya nabubuksan. Ayan. Open ko na siya. Wow, ang ganda niya. Ayun o. Case po ng Huawei. Ayan. May baka merong 500 kasama. Wala na. Ayun lang. Ayan po. Wala na. So, i-check natin. Ayan. Yung design po na napili ko is eto mga to. Kasi mahilig po ako sa red. And nagandahan po ako sa kanya. Tsaka yung dating case po ng cellphone ko is flowers din. So, okay, ito po yung napili ko. Ayan! O, oh, diba? Ang ganda. Ayan. O, oh, diba? Ginagawa mo. Okay. Ito na. Tapos, bubuksan pa natin yung isa. Then, natutuwa ako sa itsura niya. Kung makikita niyo siya sa Shopee, ganito po yung style niya. Itsura niya. Ayan. Okay. Feeling ko talaga magkakasundo sila ng cellphone ko. Buksan ko. Gandahan ako sa kanya eh. Napili ko. Ina-expect ko po talaga kasi, dun kasi sa Shopee, nakita ko na kulay peach or kulay black yung lagayan niya. So, hindi ko akalain na puti rin pala. Then, ganun din sa kabila. So, titingnan natin kung bagay ba siya dun sa cellphone ko. Kasi may cellphone ko. Ayun, katabi ko lang po. Ito na po yung cellphone ko. So, check po natin kung maganda. Uy, kasya siya. Kasya. Oh. Kasya siya. Ay, bago ko makalimutan, nabili ko siya, dalawa na po is 210, kasama na po yung delivery charge. Oh! Wow! Diba? Oh, ang ganda niya guys. Oh. Wow! Diba? Ang ganda niya. Oh, diba pa? Wow! Oh, ang ganda nga niya. Akala ko kasi talaga black yung lagayan. Yung pala puti. Tapos bagay na bagay din sa kulay ng cellphone ko, sapphire blue. Yun. I-try naman natin yung isa. Wow! Ang ganda rin. Oh, kabog. Diba? Ang ganda niya. Bagay na bagay siya, mga guys. Diba? Oh, ang ganda rin niya. Feel ko mas maganda rin po itong gamitin. Ito na lang gagamitin ko. Ang ganda niya, oh. Yan. Diba? Ayan. So, next naman po natin na i-open is yung tripod. Tripod ba ito, be? Ang next naman po natin na i-open yung tripod. Ayan. Fresh from Shopee pa po ulit siya. So, hindi ko pa po siya nabubuksan. Buksan po natin. Ano ba po? Oh, diba? Ang ganda niya, mga bes. Ay, ito. Nauna. Hindi pa ako marunong gumamit ng tripod. Pero, siguro, kapag meron na tayo nito, syempre, kailangan natin pag-aralan paano gamitin ito. Tsaka madali lang naman siguro. Bumubulong-bulong si mama, magkano daw ito? O, bubulong rin yung kapatid ko. 180 plus po ito. Kung makikita niyo. Hindi pa ako marunong gumamit, pero mamaya pag-aaralan ko po. Pero pag nakikita niyo siya, ang ganda niya. O, ayan siya. Meron siyang mga ganito-ganito. Ay, pampahaba! Wala po kasing ganito, kaya first time ko lang po magkaroon ng ganito. Pampahaba po pala siya. So, mamaya pag-aralan ko po siya. Pero ang ganda po niya, oh. Ayan. Okay. So, balik na po tayo sa gawin po natin. Ibabalik ko na po siya. Ayoko na po gamitin. Charot. Okay. So, yun na nga po.
kita rin po sa baba kung para saan po itong vlog natin na ito. Ito po ay challenge. Hindi na po si Claire ang kasama ko. Opo, alam ko po naiinis na kayo kasama ko si Claire. Hindi na nakatingin siya, mga best. Yun. So, hindi na po si Claire yung kasama ko. Meron po tayong bagong guest. Yes. At sa ngayon ay sasamahan po niya ako para magpasaya po sa inyong lahat. So, ngayon tatawagin ko na po ang guest po natin. Ay, nako, mga best. Artistahin po. Walang-wala si Vilma Santos, Nora Honor. Sino pa ba yung mga pambato nyo? Walang-wala sila dito. Let me introduce to you my mother! Hello! Oh, di ba? Sabi ko sa inyo, walang-wala si Vilma Santos at Nora Honor eh. Yun. As you can see po, kasama ko ngayon yung mama ko at tutulungan po niya ako dito sa challenge na to. Magtutulungan po kami. Ang challenge po natin ngayon ay Whisper Challenge! Whisper Challenge! Yay! At dahil na rin po sa naka 400 subscribers na po ako, yay! Wow! Yes, bali, thank you po talaga sa lahat ng mga nag-subscribe, sa mga tumulong. Siyempre, ayun lang. Thank you po sa inyong lahat. So, sisimulan na po namin itong game namin, yung challenge namin. Maglalagay po kami ng earphone sa tenga namin at magbubulong po kami ng words. Kailangan po mahulaan at 5 strike lang po. 5 beses, 5 strike lang po. 5 beses lang po ang tamang pagsagot. Pag hindi pa po nahulaan, yung salita na yon, yung words na yon sa 5 beses, lalagyan po siya ng pulbo. Nalagyan po siya ng pulbo at ito po yung pulbo namin. Hindi po namin ginamit yung lipstick kasi nagamit na po namin lipstick. Ubus na po siya. so, ang gagamitin po namin is pulbo na lang. Po, nagagamitin namin, ayan. Fresh from lagayan pa po. Pero kapag nasagot naman, halimbawa humabot lang po ng mga isa na hindi mo nasagot, pero yung sa pangalawa is nasagot mo, isa lang po ilalagay na pulbo sa mukha. Pero kapag 5 na hindi mo nasagot, 5 ang tama, 5 pulbo na guhit ang ilalagay sa mukha. Nagets mo, ma? Yes. Yes. So, may sasabihin ka ba, ma? Meron ka bang reaction, violation? Tuloy na. Ano na? Happy. Yung mga followers mo dyan. Yes, okay. Manonood kayo. Mama, kahulog yun lahat. Bago po ang lahat, thank you po kay Claire kasi itong mga words na to is siya po ang gumawa. Yung mga words na yun, hindi po kami nag-isip. Siya po yung nag-isip nun. So, hindi po namin alam pareho ni Mama kung ano po yung words na nilagay niya. So, tingnan natin kung maganda ba to. Kung hindi pa tayo mapapahamak dito. So, thank you, Claire. Ayun na po siya sa likod ninyo. Gumagawa po siya ng words. So, at ayun nga po, dahil po sa naghihirap din po kami. Wala po kaming earphones na katulad po sa pangmayaman. Meron lang po kami is ito. Tcharan! Yun, ito po yung gagamitin namin. So, alam naman po namin hindi naman siguro maririnig. Kasi meron po kaming songs para hindi nga rin po marinig. So, yun nga. Then, magbabato-ba topic po kami ni Mama kung sino po sa amin yung mauna. Kasi bawat isa sa amin is 5 bunutin naming words para tuloy-tuloy. And then, dun kami maglalagay kapag hindi talaga nahulaan. Magbabato-ba topic tayo, Ma? Aha. To ba topic? O, talo si Mama! So, ang nangyayari, si Mama po yung huhula, sasabihin ko. So, Ma, ready ka na? Ready na si Mama? Oh, di ba ang ganda talaga niya, mga bes? Sa bumbong. Okay ba sa'yo? Yung tutugog na pa? Yes, ito na. Okay, ready ka na, Ma? Ha? Okay. Ito na po ang aming mga words. Ayan. So, pipili na po ako ng aking sasabihin. Ito po ay galing kay Claire. Okay. Ginagawa mo. Okay, ito na. Fraction. Watson. Yay! Very good! So, isa lang yung mali ni Mama. So, lalagyan po natin siya ng pulbo. Okay, next!
hula hop. No, wala. Go, Lacson. Go, Lacson. Lakas ang boses mo, Go, Lacson. Anayon. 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 Strike. Unahon. Unahon. Okay. 5! So, talo si Mama. Ano? Lalagyan po natin ulit siya. Ulangot. Lagay mo mga ulit. Lagay mo. Ganun ba yun? Balikan mo, Ma? Ha? Yan. Oh. So, okay, next words naman po. Ano? Patay ang ilaw! Patay ang ilaw! Patay ang ilaw! No! Oh! Balanggi! Layo! Ulit. Two strike. Ano na? Batang dilaw! Hindi ka na. Hindi, no. Paano ba to? Ano? Batang... Four. Batang... Four. Next naman. Takaw! Isa pa. Four na po yun. So, isa na lang. Ano yun? Batang ilaw? Batang... So, pang lima na. Manggang hilaw. Oh, maglalagay po ulit tayo kay Mama. Kawawa mo. 1, 2, 3, 4, 5. So, dalawang words na lang po. Ito, Oo, apat na dalawa na words. lang. Kukuha na po ako ulit. Give me 5. Very good! So, tama si Mama. Wala siyang parusa ngayon. Wow. Very good. Pang fifth na po. Ano? Bagsak mo? No. Ha? Ano? Buksan mo? Ano? Ano? Pansin mo? Three. Pagsibol? Four na po. Ayusin mo din. Cellphone mo? Ano? Basketball. Layo. Mawalagyan na po natin ulit si Mama. Pang lima. Hindi na kasya sa 2, 3, 4, 5. Ito po ang mga mali ni Mama sa pagsagot. Last one. So, yun na nga po. Tapos na po ang 5 words na pinapahula po natin kay Mama. Wow! Ayun. Ako naman po ngayon ang huhula. So, yun na. Pipili na si Mama sa mahiwagang words ni Claire. Palmalim! Galing mo. Galing ko. Barko? Wow! Ang galing na talaga, di ko alam. Asukal! Ang bilis niya. Yung talino si Miano. Bilis niya. Yung talino si Miano. Bayan. Bayan po ba? Hindi mo pinabilang. Bayad sa lupa? 2. Ha? Bayad lupa? 3. Bayad lupa? Oo. Go! Dapat lahat na. So, tatlo po yung mali ko. Lalagyan po ako ni Mama. Tatlo mali ko. In order.
Lagi ni Mama. Okay, the 2 words na lang po. B5? Really B5? Jogging pants? Tatlo na yun na. Pamaypay? 4. DP5? 5. 5 na. Ano? TV Plus! So, 5 po yung mali ko. Mali ko. Nakababi si Mama. Ayusin mo nga dun. 3 na yun. 4, 5. Okay. Okay. Ilang tanong mo tayo? Last one. Last one. Last one na po ito. Cebu City! Ang dali lang kaya. Ang galing kaya ni Mama magsalita. Tama, no? Oh, sali mo! Akala mo nakatapos. Makalusot! Akala niyo makalusot ang talino, pero may matisig. Oh, pagkabi yan. May mali ba ako? Kayo nga po mag-judge. May mali ba ako? Oh, kita naman po sa itsura namin na... Ito. Ay, meron pa daw. So, pagbigyan natin si Mama. So, pagbigyan. ko. Huwag doon, ubusin daw po namin lahat. Pantis. Uy, lagyan mo siya. Lagyan mo siya. 5. Para kawawa siya. 2, 3, 4, 5. 5 na. So, may last na lang. Wala na. Marami na. Wala na. Tama na. So, yan nga po. Tapos na po yung game namin. Nakikita niyo po ako sino pong pinakamaraming mali. Si Mama po talaga yung maraming mali. So, ayun nga po. Kita naman po sa itsura namin na nag-enjoy po talaga kami. At lalo-lalo po si Mama. Wow! Nag-enjoy po si Mama. And thank you, Claire, again. Sa mga words mo na hindi talaga namin nahuhulaan. Promise, hindi namin nahulaan. Promise, ang galing mo. So, sana po nag-enjoy po kayo sa aming vlog. Huwag niyo pong kakalimutan na i-like, comment, and subscribe niyo po itong channel ko. Kayo na po ang humusga. Charot. Sino po yung mas maganda sa amin na mama ko? Check niyo po. Yun. So, thank you po. Yun nga po pala, sa next vlog ko, plano ko po sana na sagutin yung mga comments niyo or kung may mga tanong man po kayo, comment po kayo dito sa baba. Sasagutin ko po sa next vlog ko. At sana po magkaroon po tayo ng connection lahat. Thank you po sa mga nag-subscribe po sa amin. Sana po nag-enjoy kayo sa oras na ito. Once again, mama ko nga po pala. Wow! Yes! Okay, nag-enjoy din po siya. Thank you po sa lahat. So, bye-bye!